as we celebrate today our 443rd foundation anniversary as a province. Saliwat po sa Satuay Agabos, happy anniversary po. Walang pasok sa mga opisina ng lokal na pamahalaan ng Camarines Sur, Biyernes, Mayo 27, pero espesyal ang araw na ito. Nagtipon ng mga empleyado sa Capitol Complex sa bayan ng Pili para gunitain ang 443rd Foundation Anniversary ng probinsya. Sa masusing pag-aaral noon ng yumaong gobernador at kongresista Luis R. Villafuerte Sr., napag-alamang May 27, 1579 ang orihinal na Foundation Day ng Camarines Sur. Ayon sa historian na si Professor Danny Herona. Si Governor Luis, grabe ang vision niya, padangaton niya mara ang history. It was in the year 1569 when a Spanish exploring party discovered the territory of what would later become the province of Camarines Sur. Taong 1569, base sa kasaysayan, unang nakarating sa bayan ng Bato ang mga Kastila sa pangunguna ni Captain Luis Enriquez at Father Alonso Jimenez. Nanirahan sila sa tinawag na Villa Santiago de Libon. Ang Villa Santiago de Libon saro sa pinaka-enot na Spanish settlements sa Luzon. Nang lumaon, sunod sa kagustuhan ni Gobernador General Francisco Sande, naging permanenteng tirahan ng mga Kastila ang siyudad de Nueva Cáceres taong 1579 na kilala ngayong Naga City. Kaya intirong area ang kanharos kang Bicol Peninsula was referred to as Los Camarines. Taong 1829 nang hatiin ang Partido de Camarines bilang Camarines Sur at Camarines Norte. Pero pinag-isa bilang ambos Camarines taong 1854. Muli itong pinaghiwalay sa loob ng 36 na taon mula 1857 hanggang sa bisa ng Philippine Legislative Act No. 2711 of March 10, 1917, pinal na ngang naging Camarines Sur at Camarines Norte. Ang istorya, iyo ang nagtatao sa tuya ning direksyon. Nagtatao sa tuya kung ano ang dapat nagibuno sa futuro. Ang kagurangan baga brings with it wisdom. Kung dahil mo aram kung saan ka nagikan, dahil ka makakaabot sa imong padudumanan. May 2 lungsod at 35 bayan at lawak na 526,682 ektarya. Ang Camarines Sur ang pinakamalaking probinsya sa rehiyon ng Bicol. Sing Nantes, CSN.